Manuwag ang responsable sa pagkagusbat sa buhatan sa mayor sa Dakbayan, Sugbo. Kining ipadayag ni DILG Secretary Eduardo Anyo na mo'y may mando sa investigasyon sa tabo sa mayor's office din sa Dakbayan. Ano ang report? Suma ni DILG Secretary Eduardo Anyo nga gikinahanglang pamatud-an ni kanhi Mayor Tomas Osmeña nga iya ang mga butang nga gipangkuha sa iyang pagbiya sa City Hall. Kung mapakyas ang kanhi Mayor, siguradong usa siyang atubangon ang kasong pagpangawat. Kailan patunayan niya talaga na siya talaga yung bumili ng mga equipment na yan. Kasi kung hindi ay papasok sa TEP yan. At pagdating naman niya siguro may kisame at saka meron sahig naman yata yung office na yun. Ngayon nakita natin, wasak yung sahig, wasak yung kisame. So that is destruction of government property. Nagpaabot pa ang kalihim sa report sa fact-finding team nga gitahasan niya sa pagsusi sa nagusbat nga mayor's office. Niadtong Lunes, nakapahigayon na og ocular inspection ang DILG sa City Hall. Gusto natin ang accountability, no? Kahit na ikaw ay outgoing or incumbent, you should be responsible and accountable for your actions. Inialal ka ng mga tao, ini-expect nila na maayos ang iyong pamamahala at pati anumang action na gagawin mo. Una nang napasakan og kasong kriminal ug administratiba ang kanhi Mayor ug mga kaubanan sa Ombudsman nga gisangat sa City Engineer. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.